Kasunod ng pagkakatalaga ni Sen. Angara bilang kalihim ng Department of Education, binati, binati ito ng ilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Marcos at ng ilang senador. Anila, ang karanasan ni Angara ang siyang magiging bentahin nito para matugunan ang mga pangunahing problema ang kinakaharap ng pansa pagdating sa sistema ng edukasyon. Tunghaya ng detalye sa aking report. Welcome development para sa gabinete ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakatalaga ni Sen. Sonny Angara bilang kalihim ng Department of Education ayon sa pahayag ni Office of the Presidential Advisor on Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon. Umaasa ngayon si Gadon ang pagkakatalaga ni Angara ay makakatulong para mapataas pa ang Program for International Student Assessments o PISA Ratings. Anya, umaasa rin siyang malaki ang kanyang maiaambag sa pagpapabuti ng ating human resource development sa pamamagitan ng pag-akay sa sektor ng edukasyon sa bago at mas mabuting direksyon. Ang edukasyon niya ay isang pangunahing susi sa pagpapagaan ng kahirapan kaya masaya raw ito na sa pamamagitan ni Angara ay isang taong talagang may kakayahang magsagawa ng mga reforma sa sistema ng edukasyon sa bansa. Kailangan-kailangan natin ang isang kagaya ni uh, secretary Sani Anggara sa education sapagkat kailangan nating maiangat ang rating ng uh, ang PISA rating ng uh, Pilipinas upang lalo nating mapaganda ang kinabukasan ng ating bansa Samantala ikinatuwa naman ni Senator Nancy Binay ang pagkakatalaga kay Anggara na anyay kasama niya rin hindi lang sa Senado kundi pati na sa kanilang grupong tinawag na Solid 7. Sa mga naging karanasan anya ng bagong kalihim, naniniwala ito na maiaangat nito ang sistema ng edukasyon at mapaninindigan ang posisyon. Napakalaki ng problema ng edukasyon ngayon and Sen Sani Angaira for me is the best person. Talagang uh, naging bahagi siya ng EDCOM na alam natin ngayon tinatalakay yung problema at solusyon dun sa problema natin sa education. So Uh, walang magiging learning curve si Senator Sani Angara as a DepEd Secretary. Sasaluhin ng bagong talagang kalihim ng kagawaran ang ilang suliranin sa edukasyon, kabilang na ang katatapos na PISA ratings kung saan dapat mabuti o mapabuti ang overall performance ng mga estudyante sa bansa. Kabilang dito ang national recovery sa English, math, science at reading. Magsisimulang magtrabaho si Angara sa kanyang bagong puesto pagkatapos ng termino ni Vice President Sara Duterte sa Kagawaran na magtatapos sa July 19. Para sa Uratev News, ako si Henry V. Nicolas. Sumasaludo sa bawat Pilipino.